Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning, Luzon, Visayas at Mindanao Metro and Mega Manila. It's a Feel Good Tuesday. Hi, partner. Hi, partner. Hi, mga kabisyo. May uniform na po kami ngayon. Lagi po naming suot itong mga suot namin sa Facebook Live. Huwag niyo pong iisipin na hindi ito live. Yeah. Asahan niyo po na sa mga susunod na araw. Ito ulit ang outfit namin. Ulit-ulit for the next days hanggang January 1. Okay, ganun talaga. Tipid na. Oo. Diba? Bakit ganun Kapag panahon ng Kapaskuhan, syempre may mga bonus. Honestly, maraming ekstrang pera. May ekstrang racket, diba? Pero parang laging ekstrang kulang. Alam mo yun? Parang ganun siya. Ganun yung dating niya. Walang talaga, walang kakontentuhan. Correct. Parang hindi siya talaga, tawag doon? Walang buo. Oh, ano ba? Kulang-kulang. Oo, parang utak natin, sabog-sabog. Hindi, parang laging kulang, ganun. Parang feeling ko nga, partner whether you have 1,000 pesos or 10,000 pesos, parehas silang kulang. Oh. Ganon. Depende na lang siguro kung paano mo talaga siya gagastusin. Pero honestly, because matindi na rin po talaga yung mga bilihin ngayon. Talagang kulang ang 1,000. Oo, kulang na talaga yung 1,000. Promise, kapag ka ginastos mo 1,000, hindi na para malaman mo kung saan ito napunta eh. Pag nabarihan na yan. Totoo, ganun kabilis diba? ang pera. Correct. Parang natutunaw sa kamay mo, no? Yung 1,000. Totoo, hindi naman siya kandila. Agad-agad siya nawawala. Para diba? siyang buhangin na hinawakan mo ng talagang dire-diretsyong bumabagsak siya. Pero baka kasi hindi lang tayo magaling humawak ng pera. Posible din. Posible din kasi yun. Kasi yung mga ibang magaling na humawak ng pera, yung kung paano yung paghawak ng pera ng isang may 3,000 tsaka isang may 3,000, magkaiba Maaaring for others na magastos o hindi masyadong nagko-compute, ang bilis talaga niyan. Pero yung talagang hapit, yung talagang kinukumputan lahat, mas matagal talaga. Baka nandun lang tayo dun sa YOLO kasi tayo. Pag may pera, gagastusin natin, ibibili natin kasi hindi mo naman masasabi, hindi naman sa pananakot, pero baka last day mo. Di ba? Correct. Or talaga posibleng kulang din talaga. Or pero then again, kulang na din talaga sa panahon ngayon na sobrang taas na ng bilihin. Oo, kasi kung halimbawa, kikwentahin mo ang sweldo mo average, for example, 20,000. Di ba? O tinan mo, ilang beses kang papasok sa isang buwan? 20 days. 20 days. So, pagpalagay ng ang expenses mo dyan, 500. A day. Diba? Oo. So 500 times 20 days. Yung everyday, parang nagalawan. logistics mo, pamasahe, pagkain. Correct. Oo, 500. Yan, 500. Ikaw pa lang yun Ikaw pa lang. May matitira sa yung 10,000. Yan. Diba? So, kulang talaga. Siyempre, magbabayad ka sa bahay. Tama. As adult, may mga bills ka. Correct. Magbabayad ka ng cellphone. Yan. Monthly bill mo sa cellphone. Internet mo, malamang wala namang bahay na wala ng internet Lahat may internet na. Halos lahat. Diba? May mga iba pa rin. May mga ilan-ilan na wali. Pero madami pa rin yung madami ang meron na. So utilities, kung ano man yan, kuryente, water, 'di ba? Food, renta, ganyan. Tapos yung pagkain, wala talaga, kulang din kasi talaga. 'Di ba? So yun po yun. Lungkot. Pasko naman pero parang lumungkot ako. Yun po yun. Talaga yung 20,000 na yun. Paiikutin mo lang siya. Oo. Unless nga, partner, babaguhin mo talaga yung logistics mo. Ibig sabihin, babaguhin mo yung galawan mo. Oo. Hindi ka yung 500 a day mo, pwede mong bawasan yan Paano? Diba? Hindi ka, kung taga Bulacan ka, diba? Hindi ka magtatrabaho sa Quezon Province. Diba? Para hindi magastos sa pamasahe. Or kung ikaw ay, kunyari taga Cavite,
tapos ang work mo ay nasa Manila, nasa QC, let's say, pwede kang mag-rent na lang kaysa magbiyahe. Oo. Ganun yung mga pag maiksi ang kumot, 'di ba? Malamang Magtiis. malamang kailangan magtiis, 'di ba? So, gagawa ka ng ways and means para mapagkasya. Correct. Kasi nga talagang pag kinumpit mo talaga, sadyang kulang. Kulang talaga. Kulang talaga. Yung sweldo na makukuha mo ay gagamitin mo lang ng pera, gagamitin mo lang para makapasok ka ulit sa trabaho. Correct. Yun siya. Isang tuka. Ganun yun yung literal di ba? Ang kwentahan pa lang natin doon, 20 days. There are 31 days. Correct. 30 to 31 days. May mga 5 weeks di ba? May mga buwan na 5 weeks. Yung parang ang haba-haba. Ba't ang haba ng buwan na to? Hindi pa siya tapos, di ba? So, ibig sabihin, ang point doon, ang haba bago makarating doon sa susunod na sweldo. Yun yung talagang nagkukumahog, nagtitiis ka na talaga, hindi pa makaabot doon sa susunod na sweldo. Tama. So, ang choice mo dyan, either i-limit mo yung expenses mo o ano yung galaw mo, ano yung sabi mo partner, paliitin yung galaw mo. Magtiis ka munang mamuluktot dahil baiksi ang kumot. Correct. Or you find ways to earn extra. Diba? Gaganon, kikita ka ng pera. Sayaw-sayaw ka muna correct, sa may avenida. Meron pa ba doon? Hindi, yung sumideline ka. Diba? Kaya nga yung mga iba parang, bakit siya parang sobrang raketera? Ito may mga taong pagka tinignan mo yung buhay nila, let's say, if you just base, for example, on social media, may isip mo, dami sigurong pera nito, racket to ng racket. Pero hindi sadyang kulang Sadyang kulang dun sa daily na galawan, na kapag hindi rumakit yan, 'di ba? Talagang ngangalahat. Correct. Diba? So, yun yung gagawin mo. Hindi syempre, hanap ka talaga ng extra. Kaya yung ba magugulat ka ma-appreciate mo yung mga taong pagpasok sa office may mga dalang carbonara. Correct. Kasi binibenta sa office mates. Kasi hindi mo masasabi mga kabisyo, kahit na pa 20-20 yung kita mo sa bawat tub na binibenta mo ng carbonara o kung anumang ulam or whatever. Pero kung may 10 na naka-opisina na bumili dyan, di ba? Hindi mo na 10 times 20 din yun. Hindi mo na basta-basta makukuha yun ng kung saan-saan. Correct. Ganun yung mga sinasabi natin. Gagawa po talaga tayo ng paraan kasi kulang po talaga. Totoo yun. Pero kung halimbawa futuristic kang mag-isip, di ba 20,000 yung sweldo mo ngayon. Gagawa ka ng paraan Hindi mo maaari na pwedeng hindi mo i-let go yung trabaho mo. Di ba? Gagawa ka ng paraan. Paano pa ako kita? Paano pa ako kikita? Correct. Di ba? Ng extra. Hindi mo hayaan na 20,000 lang forever. Hindi talaga kasi kulang talaga yan. Di ba? Hindi mo you're not thinking ahead. If you're thinking ahead, ang gagawin mo kasi diyan, paano ako yayaman sa 20,000? Siyempre, ang sagot mo hindi. So pagka ganun, gagawa ka ng paraan. Dapat may goal ka. Pagdating ko na nga 25, pagdating ko na nga 30, mayaman na ako. Di ba? Pag ganun ka mag-isip Pag sinabi mong mayaman, na meron kang may naitabi ka, may naisubi ka. Nakapag-invest ka kung ano man. Minsan pag iniisip mo na parang ang hirap parang paano, di ba? Pero nakakapagod sila. Nakakapagod isipin, pero nagagawan siya ng paraan ng iba. Kung kaya nila, kaya mo rin. Correct. Kaya nating lahat ito. Totoo yan. Kailangan lang talaga matutunan mo yung pagtitipid. Totoo yun. Kasi kaya laging kulang. Kasi lagi din namang may mga expenses po kayo na pwede nyo na munang i-let go. Correct. Diba? Katulad yung paglabas-labas. Diba? Yung kain sa labas. Akala lang natin na simple lang yung kain sa labas, pero gawin mo yan ng mayat maya. Hindi mo namamalayan bawat labas, kunyari 1,500. Okay, 1,000 na lang, diba? Nakailan labas kang ngayong buwan. Kunyari 2 or 3. Ilang libo din 3K yun. din yun. Diba? May mga ganun tayong bawas na naman tayo sa 20,000. Hindi pa kasama correct. doon yung nagbayad ka ng mga utilities. So talagang sadyang kulang. Relate talaga tayo sa mga ganyan. Kaya rarakit or matutunang magtipid. Tama. And since it's the Christmas season, di ba? Syempre, ito na talaga yung mga moments na shumaron ka, huwag ka mahiya, di ba? Kasi uso naman yan. Shumaron ka sa mga handaan. Dapat lagi kang merong baong lagayan. Ganyan. Kasi yung mga makukuha po natin din sa mga handaan na yan, may itatawid tayo hanggang 2024. Ay, naku, agree ako dyan. Sa true. Sabi mo nga kanina hanggang Holy Week Correct. Kahapon pala. Kahapon, di ba sabi ko? Kung halimbawa, kasi parte gawa
gawain namin yan eh. Oo. So, Sharon ka, kunyari, yung mga, huwag kang pipili ng mga mababilis ang buhay katulad ng kare-kare. Oo. Pag kare-kare ang Sharon mo, kailangan kainin mo na yan mamayang gabi or hanggang bukas pwede siguro, di ba? Oo, Pero kaya leche flan, di ba? Yung yan, mga may di ba? gatas o kaya salad. True. Basta yung Oo. mga may kamakagat, di ba? Wag na yun. Ang piliin mo yung mga matatagal ang buhay. Oo, Adobo, crispy menudo. pata, yan. Ganyan. Basta yung mga pwede, yung kahit na pagod na yung karne, pwede mo pang paulit-uliting initin. Ganon. Yan. Yun yung mga pipiliin mong ulam. Tapos, i-freeze mo lang siya. Tama. Ganyan. Hindi ko alam kung tama po ito, pero ang gawain namin ito, matatalino naman kaming lahat. So far ayos naman kami. Pero hindi ko alam yung mga proper storages ha. So hindi kami para sundin po ito. Pero gawain ito ng aming pamilya. So kapag nakakuha kami ng ganyan, so i-freeze namin siya. Tapos kapag panahon na wala na, babalikan namin yung freezer. Ano ba yung mga ano dito? Tapos kapag ininit mo yung menudo, ayos pa siya. Sabi ko sa'yo, abot hanggang Holy Week. 'Di ba? Mula Pasko ng December hanggang Pasko ng pagkabuhay. Oh, diba? Hanggang Easter Sunday na ito. Ganyan. Feeling ko talaga nag-level up yung habit mo nung college ka nung walang-wala kang pera eh. Oo. Di ba nabuhay ka sa discarding tusok-tusok? Totoo. Yung pagkain ng iba kinukuha mo. So ngayon, dala-dala mo siya. Dala-dala ko siya. Natandaan ko tuloy yung ano. Yung pagkain sa handaan na hindi Oo. sa'yo, inuuwi mo. Inuuwi ko, sabi ko nga Bakit sa'yo. doon ka mabubuhay? Bakit ba? True. Sabi ko nga sa'yo, partner eh, nang hinayang lang talaga ako, tsaka hindi lang ako ng asawa ko kasi nung kasal mo talaga, ang daming masasarap na pagkain. Yung nanay mo, partner, si nanay, and may mga, may baon, hindi ko alam kung baon niya yun o galing sa hotel. Binibigyan niya talaga ako. Gusto ko talaga kasi ang sasarap ng mga pagkain ng wedding mo, partner eh. Nahiya ka lang. Hindi ako nahihiya. Gusto ko talaga. Binibigyan. That inuwi mo. Gusto ko talaga, partner. Kaya lang, dala ko kasi isang buong catering tray. Kaya, ayun, bawal pala. Kaya pala may na-charge sa amin. Hindi sinabi nila bawal, palabas na sana. Binalik ko naman. Pag binacharge sa amin, wawalang table. Dapat hindi ka nila chinarge kasi binalik ko lahat yan. Yung table, yung binalik ko silang lahat, partner. Gabi ka. Pati magagandang plate doon. Nako, at ano yung ibang mga kaibigan. Basta yung akin binalik ko kasi bawal pala. Hindi, pero yung gusto ko talaga mag-Sharon kasi ang sarap ng mga pagkain, promise. Tsaka alam ko na kagad pag tiningnan ko ang isang catering setup kung alin dyan yung magtatagal na mahabang panahon. Oo nga. Nagmamanman pala. Oo. Ano bang pwedeng uuwi? Kasi partner, ganito lang yan. Kung hindi mo yan iuuwi, sino mag-uuwi? Mapapanis lang yan. Binayaran mo yun eh. Tsaka hindi, itatapon lang yun. Diba? Oo. Or it's either itatapon or iba yung makikinabang. Binayaran mo yan. Tama. Ang point ko, partner, nung kasal mo, binayaran nyo yun, diba? O di-friend naman kita. O technically, akin na din yun. Kasi magkaibigan tayo. Ganun mag-isip. Hindi, ang tawag doon diskarte. Hindi, totoo. Pag Hindi magugutom ang pamilya mo kapag madiskarte ka. Kahit sabihin kulang ang sweldo mo. Hindi magugutom yung pamilya ko, promise. Totoo talaga. yun. Didiskartehan ko talaga yan. At ganun, lalo pa, ang tataba nila. Oo. Kailangan dumiskarte ako ng triple, quadruple, ganun. Ganyan yun, kabisyo. Galingan yung pag-Sharon mamaya. Oo, mga paraan niya para pagtipid. Oo. Promise, galingan po. Hindi yung aarte ka. Hindi ka naman makinis. Wag ganun. Pag sinabing pwede mag-uwi ng ulam, pwede. Ang pwede siguro, hintayin mo naman. Pero kung halimbawa wala pa rin, tapos kita mo ang daming tira, tapos patapos na yung party, pwede ka na magtanong. Magkusa ka na. Oo, pwede ka na magkusa. Pero kung halimbawa, kalagitan pala ng party, dami pa kumakain, Sharon ka na. Hindi na diskarte ang tawag dyan, kakapala na ng pes. Diba? Kanya-kanya po tayo ng mga paraan para mag-earn ng extra. Diba? Yan. Para mabuhay sa tamang diskarte. At maganda yan na iniisip na natin yan towards the new year. Ano ba yung mga bad habits natin na gusto na nating i-let go pagdating sa gastusan? Yan. O siya, exit na po kami. Maraming salamat sa pagtutok. Muli ako po si Nicole Ayala. At ako naman si Chris Chuper. Na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka, pangalawa mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Yun!